So, may lipstick muna ako bago ako magsha-shoutout. Tapos, ito lang yung gamit ko. Lip pencil from MAC. Kasi normally, hindi naman kami nakikita na kasi nagfe-face mask. So, hindi na talaga ako nagli-lipstick. Yung ano lang, prep and prime lang na for the lip. Yun lang ang gamit ko. A few moments later. So, ayan. Papasok na ako sa trabaho. Nag-body warmer ako kasi naiwan ko pala yung rain jacket ko sa sasakyan kahapon. Hindi binaba ni Bana. So, yung baon ko, salad ako ngayon at saka itlog. Tapos, ano pa ba? Pa ba yun? May tinapay ako at saka may banana ako. Tapos, nagchat-chat pala kami ng mga inday kaya medyo late na ako. Late na talaga. As in, mabilisang bike na naman. Yung buhay bike talaga. So, sana may pinaghahandaan ako. Sana maipasa ko siya. I-share ko sa inyo sa mga susunod ko na mga vlog para medyo plaster ba yung ating pagva-vlog, no? So, ingat kayo dyan, yung mga naglalaba dyan na nakikinig. Maraming thank you sa inyo. Yung mga matutulog na nanonood, maraming thank you din sa inyo. At saka, kung saan man kayo, maraming thank you. And, ingat-ingat po. Pasok muna ako. Mwah! A few moments later. Eto ka na naman, kumakatok sa aking pintuan, muling naghahanap ng makakausap. At heto naman ako, nakikinig sa mga kwento mong paulit-ulit lang, nagtitiis kahit nasasaktan. Ewan ko ba, bakit ba hindi ka pa nadadala? Hindi ba't kailan lang nang ika'y iwanan niya? At ewan ko nga sa'yo, parang baliwala ang puso ko. Ano bang meron siya na sa akin ay di mo makita? Kung ako na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling mag-iisa. Kung ako na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling luluha pa. Di ka na mangangailangan pang humanap na iba. Narito ang puso ko, naghihintay lamang sa'yo. Kung ako na lang sana, heto pa rin ako. Umaasa ang puso mo, pagkalip sa kalipan, ito'y magbahago. Narito lang ako, kasama mo buang buhay mo. Ang kulang na lang, mahalin mo rin akong lubusan. Kung ako na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling mag-iisa. Kung ako na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling luluha pa. Di ka na mangangailangan pang humanap ng iba. Narito ang puso ko, naghihintay lamang sa'yo. Kung ako na lang sana. Ano ba yan? Di palagi ko na kasi ito siyang tawag nito. Noong nagtatrabaho ako, nasa isip ko siya. So, gusto ko lang tignan yung aking lyrics kasi sarap niya kantahin, 'di ba? Kung ako na lang sana ako na lang. Sana ako na lang yung maganda, sana ako na lang yung mayaman, sana ako na lang yung mahalin mo. Sana ganun, no, yung para bang mahal mo siya pero hindi ka pala niya mahal kasi naghanap na siya ng iba.
May ganun. Meron ba kayong ganun? Ako para inaalala ko lang yung aking mga past na may mahal kang tao, yung, yeah. Tapos, may mahal na siyang iba, di ba? Ang sakit. Yung parang 2 taon na kayong nagkasama, as in lahat na halos-alos araw-araw magkasama kayo, sa gabi, sa araw, sa school, after ng klase, as in ganern. Tapos, maya-maya na lang, ayun, may nahanap na pala siyang iba, malamig na siya, hindi na siya mainit, katulad ng kape. So, ang hirap talaga. Siguro kaya din siguro na phobia ako sa mga Pinoy. Kasi ganun sila nang iiwan, 'di ba? Kaya siguro foreigner yung aking pinili. Kasi yun nga, 'di ba, ang sakit. Tapos alam mo naman yung mga foreigner na lalaki pag may nakita na ganito, karingking ka agad. So kaya siguro nag-decide ako na foreigner na. So, tama na sa mga hugot na yon. And, alas 10 na ng gabi, uminom ako ng kape. Nag-fit na ako. So, i-share ko lang sa inyo, mga lalab, na nag-1 taon na po ako sa aking trabaho. Teka, kailan ko? Dito sa ano namin na kinongratulate ako kasi 1 year na ako sa aking trabaho. So, kahapon pala yun, nag 1 year ako. So, may nag-congratulate sa akin, tsaka yung mga managers ko, sabi nila, happy worksary, ganun. So, I'm very blessed na nagtagal ako dito. Normally naman, lahat ng trabaho ko, nagtatagal ako, in fairness naman. Minsan nga lang yung mga previous jobs ko was ako yung umalis kasi nakahanap ako ng mga magagandang opportunity. Tapos yung last time was nabuntis ako, so nag-stop ako. So ngayon, 1 year na, so more years to come sana. And kahit pagod, na-enjoy ko yung trabaho ko. And basta I'm so thankful. Marami kang mararating kung gusto mo talagang mag-pursue or gusto mong ma-achieve or may goal ka na gusto, pwedeng-pwede sa trabaho namin. So, need ko lang ng more improvement siguro sa language kasi hindi pa masyadong magaling. At saka, basta madami kong needs, room for improvement, but I'm happy. Ganon. So, pasalamat tayo na nakaabot tayo ng 1 year and hindi tayo tinanggal sa trabaho. So, yun ang pinaka-importante. So, wag mag-complain. Parang ano gayo, may saying na, ano daw, be happy na meron kang trabaho kasi yung iba walang trabaho. Parang ganun. Nakalimutan ko. Basta may saying yun na nakalagay. Na parang ayusin mo yung trabaho mo kasi maraming nakaabang dyan. Yung parang ganun. Ewan ko kung ano yun. So, yun. So, ganun ang mga lalab. Magbababay na ako sa inyo. Maraming salamat ulit sa panonood. Medyo the same lang yung ating vlog for today. Wala masyadong ganap kasi may trabaho tayo. And straight ako hanggang Thursday. So, sana nasa mabuti kayong kalagayan dyan. Mag-i-edit ako ng vlogs para meron kayong mapanood bukas. And then, naghahanda ako. Dito lang to siya palagi sa tabi ko, pero hindi ko siya mabasa-basa. So, eto yung mga libro na aking babasahin para sa ating paghahanda sa pagmamaneho. So, sana maganda yung kalabasan. I-update ko kayo dyan. Meron akong English at saka Netherlands na book. So, tignan natin. Magbasa-basa lang ako kahit mga 30 minutes. Basta meron lang malagay sa aking kokote. Yun. Kasi malayo pa naman. Meron pa akong 2 months to prepare. So, okay
mag-share ako more pag malapit na yung timer as I go along the way. May i-share ako sa inyo. So, yun lang. And yung hindi pa po nakapag-subscribe sa aming channel, please click the subscribe button down below. No, yung naka-red po. Click nyo po siya. And then, kung gusto nyo pong i-shout out sa susunod na vlog, please comment po kayo down below at saka isa-shoutout ko po kayo. Thank you ng marami. Mwah, mwah, mwah. And good night to all. Good night, good night. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지